And welcome to the newest episode of the Republic. Namiss nyo kami. Kasi kami namiss namin kayo. Siyempre, kahit na medyo pagod at usually pag itong oras, inatok na ang lolo ninyo. Actually, lagi tayong pagod. Sobrang daming events, sobrang daming phones na kailangan reviewin, sobrang daming. Yeah, so pinili talaga namin ni Jam na kahit na Friday night na gumigimik ako at si Jam mag-aaral kahit na sem break na. So, kasi bagsak siya eh. So, wala akong bagsak. Sem break daw, kailangan niya mag-aaral eh. Ito, nandito kami para mag-record ng bagong episode. Yes! Alright, so may mga news tayo for this week, Jam. Madami tayong news this week. Yes, and actually yung first sa pabalita natin was actually from last week's news, and this is about the Sony Xperia lineup. Yes. The Sony Xperia Z5. Yes. So nawala ang Sony for a while, pero they came back, no? They came back, and kasi medyo, sa totoo lang yung market share ni Sony ngayon, parang bumaba kasi wala silang phones na parang ni-release recently. Yes, wala silang phones na ni-release recently. Hindi siya, wala masyadong nakakala. Akala nga natin, there were news before, di ba? Na mawawala na yung Xperia. Sabi, bebenta na daw, di ba? O baka maging bayo na daw yung smartphone, gano'n. Daming chismis. Daming chismis, no? Pero one is for sure, hindi na siya chismis ngayon. The Sony Xperia is back with the Z5. Yes. Actually, hindi lang Z5. Yes, because not one, not two, but there are 3 new Xperia Z5s. And hindi basta-basta yung isang Z5. Oo, kasi alam nyo guys, talagang si Sony gusto niyang expand yung Xperia line niya in the sense na hindi siya mag-release ibang model, pero nakatutok pa rin sa Z5. Yes. So, yung okay, so we have the Z5, okay? So, yun yung main product. But if you want something smaller, or a bit, which is also a bit more affordable, then you can get the Sony Xperia Z5 Compact. Then, merong mas mahal pa. Yes. Oo. Ano yun dyan? It's the Sony Xperia Z5 Premium. Yun. So, Very premium. Yes. Actually, Very premium. Mamaya sabihin na ba natin kung bakit very premium to? mamaya na natin sabihin. Mamaya natin i-mention. So, doon tayo sa pinaka... Yeah, so yung common denominator dito sa Z5 Compact, Z5, and Z5 Premium. Z5 Premium ba? Yes, Z5 Premium. Or the camera. Okay? Sa pagkatanda ko, yung camera na ito, talagang pinagmamalaki nila kasi pwede siyang ano masasabi ito, yung parang pwede, kung kumukuha ka ng video, pwede siyang kahit na shaky yung kamay mo, Oh, yes. steady pa rin yung pagkuha ng video niya. So, nagagawa ng anti-shake, kumbaga. Actually, ang Sony cameras talaga one of the best pagdating sa mobile photography. Kasi alam niyo guys, most smartphones ngayon gumagamit ng Sony image sensor. Actually, halos lahat ginagamit nila Sony, even iPhones yata, Sony gamit. Yeah. So, so yung common denominator dito is camera. Okay? And yung camera, actually maganda talaga yung camera. Maganda talaga. Nakalimutan ko ano yung pinagmamalaki nila sa camera. Sensor size yata na 2.3 inch XPRS na sensor, which is quite big para sa isang smartphone. As sa mga hindi na alam, well, not really naman, pero most of the time, pag mas malaki yung sensor mo, mas maganda yung image quality na makukuha mo. And knowing Sony, hindi ka ma-disappoint sa camera quality na smartphone sila. Kasi even yung
yung second generation or third generation na Sony Xperia Z series ay sobrang ganda pa din ng performance when it comes to camera. Yeah. So, yung speaking of the camera, meron siyang 5 times clear zoom. Okay? May mga 5 times clear zoom siya. Well, what does that mean? Okay, so ito binabasa ko kasi. Okay, okay. So, mali lang guys. Nawala ang ano ko. Ayun, okay. What does that mean? Kasi, may mga ibang camera phones or even cameras, pag nag-zoom in ka, medyo nag-distort yung image. Okay? So, ibig sabihin, hindi ganun kaganda yung quality ng sensor nila. And naging pixelated pag nag-zoom in. Pero, in order for you to have an effective picture, kahit na naka-zoom in, kailangan mo ng zoom lens. Which is bihira pa rin sa mga smartphones ngayon. Pero, ang pinagmamalaki rin ni Sony dito sa Z5 nila is yung 5 times clear image zoom. So, kahit na gumawa kayo ng landscape na photo, gumawa kayo ng mayong volcano, pero malawak siya, gusto nyo i-crop. Kahit i-crop nyo siya, i-zoom in nyo, 5 times clear image zoom ang lalabas. Clear pa rin. Clear pa din. Yung mga basic features actually And mabilis yung niya. Isa pa rin yung feature nito. Mabilis yung pag-shot niya ng Z5 camera. Actually, lahat sila. So, maganda talaga yung performance ng camera ng Xperia Z5 series. Actually, hindi lang yun. Lahat sila rin ay naka-Snapdragon 810 processor. The best processor ni Qualcomm na yan. Yeah. So, I hope na hindi siya uminit or hindi siya hindi siya overheat, di ba? Common complaint sa sa Snapdragon 810. Pero yung RAM niya, the Z5 Premium is 3 GB. Pero si Compact is 2 GB lang. Pero okay lang yun kasi HD display lang si Compact while si Z5 ay full HD. And ito guys, the best in any flagship phones ngayon. The Sony Xperia Z5 has a 5.5-inch 4K display. Mas malaki yung resolution nito kaysa sa TV nyo. Kaysa sa kahit even mas malaki pa sa resolution na laptop ko. Actually, Reg, nakita mo ba yung Z5 Premium? Yes, yes. Maganda ba yung display? Grabe. I mean, Z5 Premium. Kasi maganda yung Z5 eh. Ito, I checked it up close, okay? Mas maganda yung itsura ng Z5 ngayon compared to Z3, right? But when I saw the Z5 Premium, wow! I mean yung gold niya. Maganda na pagka-gold niya. Type ko yung pagka-gold niya. It's not unibody, okay? It's not made of unibody, pero it's really an all-metal phone. So, feeling ko ito yung James Bond phone. Siguro. I hope so. Sana ito yung James Bond phone and I'm really excited to suspect her. Anyway, so far, yun na, ang ganda ng Z5 series. Kahit hindi ko pa siya nakikita, binabasa ko pa lang, gandang-ganda na ako. Android 5.1, maraming offer which is compact, Z5 and then the premium. LTE, yes, kompleto. Reg, may mas, ba dito? Basically, may mga differences lang talaga when it comes to the storage and when it comes to the, what do you call this? Like, for example, sa Z5, okay, sa Z5, there's like 32 gigs, okay, of expandable storage. Pero when you go to the premium, okay. Okay. With, meron siyang capability of up to 200 gig na external. Yung internal storage niya. Just up to 200 gig.
Sobrang laki nun. Wala pa yata tayo available na micro SD na 200GB. And sa Sony devices, mas maganda ka Sony devices ay meron siyang parang ano sa with PlayStation. If you have a PlayStation 4, pwede kayong connect yung PlayStation 4 nyo dun sa Sony Xperia Z5 nyo. So, maraming features, marami maganda, and remote play yun. So, very exciting. And lalo na kung meron kayong Sony na devices sa bahay nyo. The prices are... Wala ko yung PS4 ka. Oh, may PS4. Kaso wala akong PS4, so bigay po ako guys. The Z5... Kaya bumili yung jam. Wala akong pera. Ito, yung prices, the Z5 Compact, sa price of $29,990. Z5 is at $35,990, so yung premium, wala pang price. So, expect siguro range na mas mataas ng price natin kasi premium wala. Wala. So, lagi ko more than 40 siguro. Siguro mga 39 mga gano'n. 39 siguro. Ganun. Minimum na yun. Yeah. So, yun sa Z5 series ni Sony. Next news natin is ang bagong offering ni Sun Cellular. So, Sun Cellular, so for yung pinakabagong phone nila, which is the MyPhone My112 SOS phone. So, this is actually a basic phone. Hindi siya super ganda na phone na merong touchscreen, merong Android or something. This is a phone para sa mga laging nasasalanta ng bagyo. I mean, yung laging nadadaanan ng bagyo. Kasi si MyPhone My112, meron siya, unang-una, power bank function. Pwede nyo siyang gamitin as power bank sa mga smartphones nyo. Pangalawa, meron siya 6,000 milliamps of battery. Hindi kayo maubusan ng battery kahit ng 3 araw pa kayong brownout. And it's glowing in the dark. So, madali kayo makikita or madali nyo makikita yung phone in case na sobrang dilim and hindi nyo makita yung phone ba. So, meron din siyang flashlight, syempre. Alam naman natin, pag bagyo, laging walang kuryente. So, meron siyang flashlight and of course, dual SIM siya. Meron siyang FM radio para sa mga latest na balita and micro SD card slot of up to 8 GB. So, this one is only at Sun Postpaid Fixed Load na Plan 199. Very cheap, very affordable, 199. So, it comes with the 4 hours na Sun calls, unlimited Sun text, and free emergency messaging in case na kailangan nyo. Siyempre, emergency nga ito. So, kaya nga tinawag na SOS phone. So, by the way, isa pa, in case sa bahay kayo, this one is waterproof. This is also shockproof. So, kahit malaglag nyo siya, malaglag sa bahay, okay lang. Kasi waterproof siya and shockproof. So, yun yung MyPhone, My112 SOS phone ni Sun Cellular. So, pwede nyo siyang kunin ngayon. And lalo na kung mga Red Cross volunteers kayo or Coast Guard or military kayo, this one is really helpful. Lalo talaga sa mga laging nag-volunteer pumunta sa mga places na nasalanta ng bagyo. This one is really, really good. So, yun sa MyPhone, My112 SOS phone, medyo nakalito yung pangalan, but it's a really cool phone na magagamit talaga ng mga tao talaga ng, you know, laging brownout, kailangan lagi for emergency. And it's now available at Sun Cellular for $199. Reg, may ako masabi nun sa... Yeah. This is a very, very timely, no? Kasi we're, may mga maraming disasters tayo na-encounter. Yeah. Diba, pag kunyari, yun yan, pinaghahandaan natin ngayon up to now, yung mga earthquake drill, pinaghahandaan natin yung mga, actually, hindi ba natin talaga pinaghahandaan, but yun, pinagtatawanan. Pero pinaghahandaan natin yung mga pinupuntahan ng mga foreigners, tapos, uy, wow, anong klaseng na yan? Jellyfish yung pala, ano? Basta, what I'm trying to say is, let's just hope that they will, let's just hope that my phone, will be able to sell these phones for emergency purposes. So, yeah. It's now available again sa Sun Cellular Plan 199. So, next news tayo, Reg. Actually, ako yung meron dito. Yeah, kasi, pang-exclusive lang daw sila. So, si Jana. Ako lang yun nandun. Dead joke lang. So, soon,
once na mag-launch na sila, hindi pa sila actually nag-launch sa Pilipinas, pero available na siya. Available na siya, hindi pa sila nag-launch. And it's the ZUK Z1 smartphone. So, it's a Lenovo-backed na company. It's more like a Xiaomi na smartphone. Actually, yung strategy nila sa China, which is online only. And it packs a specifications na maganda talaga. Kasi, pantapat sa cellphone to eh. And yung price talaga kaya tumapat. So, unang-una meron siyang Snapdragon 801 processor. Siyempre, camera na hindi 13 megapixel Sony IMX214 camera. There's a 5.5-inch Full HD display, 3 gigs of RAM, with Adreno 330 na GPU by the way. 13 megapixel camera, sabi na pala, 8 megapixel front camera, LTE, dual SIM, Wi-Fi, Android 5.1.1 with Cyanogen OS. So it's so latest yung Cyanogen niya, it's OS 12.1. Isa pa dito maganda is it comes with a 64 gigs of internal storage. However, hindi siya expandable. Pero meron siya 4,100 mAh of battery. It's actually really big para sa laki para sa smartphone niya. And lastly, meron siyang USB Type-C connector. So, it's future-proof, although kukunti pa lang yung Type-C na smartphones. Pero, advantage ng Type-C is pwede niya baliktaran yung saksak niya and meron siyang fast charging. Yung Snapdragon 801 ito is medyo luma na. Pero kaya pang tumapat sa mga current processors ngayon like si Intel. Kasi yung 801, ito yung ginagamit ni Moto X 2nd Gen and si Samsung Galaxy S5. Although last year lang naman, pero, maganda pa rin siya. Considering Snapdragon 801. 3 gigs of RAM, yes, the success mo. Maganda rin yung 5.5-inch Full HD display niya, yung malaking storage niya. However, yung storage niya, hindi expandable. So, mga lagi nagpa-micro SD, baka hindi nyo magustuhan to. So, the 64 gig storage, okay naman siya. Actually, na-try ko na. And malamang kaya lahat ng games na gusto nyo. The camera, however, I haven't tested that yet that much, pero medyo hindi okay yung camera para sa akin. So hopefully, magkamay na software update. Since Sony IMX214 to, kaya siguro naman sana nila tapatan yung IMX214 na gumamit na smartphones before. May LTE siya, which is fine, and maganda yung OS niya, which is Cyanogen. It's very smooth, it's very fast, and Android 5.1.1 lollipop na siya. Ang isa pang deal breaker siguro sa inyo dito is yung USB Type-C kasi kaunti lang yung gumagamit ng USB Type-C na phones and most probably yung mga smartphones nyo ay micro USB pa lang pero yung battery niya is sobrang laki at 4,100 mAh. Sobrang laki nun. Tapos meron pa quick charge which is 1.5 hour kaya nyo charge. Marami features si ZUK Z1 like the metal frame. It comes in gray and white. Mas maganda yung gray. And hopefully makapag-ano tayo. Makapag-hands-on soon. Once wala ko din yan. Ilang araw na lang yan. Wala pang clear date ng mismong launch ng phone. Pero available na siya for $15,299. Although hindi lahat ng stores available na to. Pero the ZUK is now available at offline stores. Memo Express. Pero it will be available din sa Lazada soon. So abangan nyo yun. So it will be available offline and online. So standby na kayo and abangan si ZUK Z1. So, by the way, nakalimutan ko. Meron pa pala siyang fingerprint sensor. Hindi ko na-measure, pero meron siyang fingerprint sensor doon sa home button niya. It's fast and it's really good. So, soon, pag meron tayong review pa, i-share namin sa inyo si ZUK Z1. So, sana kami rin. So, susunod, iyan na namin si Reggie para meron tayong ZUK Z1 sa CP Republic. So, Reg, meron ko bang masabi? Wala na. Okay. So, yun ba yung lobat na ako. Lobat na si Reg. Kailangan na ng isaksak sa Type-C na USB. Yeah, para universal pwede mo charge. Anyway, so that's all for the news for this week. Session guys, natok na ako bigla. Sabi ko nga, ganito oras natok na talaga ako. Nagdolo na ako eh. We'll go straight now to the, to the hands-on review segment. So, ano ba sasabihin ko? Anyway, yun na yun. Nag-block na yun ako. Okay, so hands-on review segment, we're going to talk about 2 reviews. One is the Cherry Mobile Flare S, and the second one will be the Asus Z4 Deluxe. Yeah, so keep in touch.
We'll be back in a short while. Naku. Patay mo na yan.